Hi guys, so ngayon bago matapos yung araw na to, meron kaming naisip lining. So, magpapat Hi guys, bago matapos tong araw na to, meron kaming naisip ni Ming nakakaiba. So, anong gagawin natin? Tattoo. So magpa-tattoo daw kami, paggawa daw kami ng couple tattoo. So which is, matagal na rin naman namin pinag-iisipan, pero ngayon lang namin napag-desisyonan na, sige, why not, di ba? Hey guys, so ngayon nandito na kami sa tropa naming artist. Actually, first time namin to, pero decided na kami. So, may mga finill-upan lang kaming waiver. And then, hinihintay lang namin si Kuya Bryan na mag-set up ng mga gagamitin niya. So, ayun. Medyo kabado, pero excited na rin at the same time kasi first time namin, actually, sabay na rin ang celebration ng anniversary namin at saka ng Valentine's Day namin. Ano masabi mo? Ano, win na tayo? Joke! Wala nang atrason to. So, later guys, pakita namin yung mga videos. Sakit? Kagat labi ka ngayon. So, damay. May ano na dyan, may tissue dyan. Pwede nga kumain ng tissue. So, ayun po, no? Nag-break muna. Pahinga muna. So, ito yung gagawin natin. Ayun na. For the meantime. For the meantime, yan muna. Pero mamaya na namin ipapakita. Makain ng Mexico. Kain muna kami. Dito lang to sa ano, kanto nila. Very nice. So good. Tingin nga ng mukha. Oh, pakit pa rin. Wala. Hindi nga masakit eh. Lakas mo nga ako eh. Tapos, dyan lang, takot ka. Ano yan? Wala kang kinatatakutan eh. Pwede naman siya maglagay nito eh. Gusto mo ako magtato, guhit lang naman yan. Let's go. Hey.
tattoo. So, pakita natin, Ben. Couple tattoo yan. So, ayun. Sobrang ganda ng gawa ni Sir Bryan. So, ito yung ano niya. Tattoo shop niya. Undyingbreed. So, ayan. Support tayo, guys. Solid to. So, ayun. Time check. Anong oras na? Nagpunta kami dito ng 8 p.m. So, natapos kami ng 4 a.m. Mabilis lang. So, yun guys. Thanks for watching.